Yan! Today magbabas tayo guys. Tatry natin magbus from my work to pauwi. My home. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bus. Paano ba ito yan? Ayan. Ayan yung bus stop. Dito yung bus stop. Ayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa The Pearl. Ayan. The Pearl. Yung work. Mag-aantay tayo ng bus stop. Actually para mga 10 to 12 minutes. Ayan. See you later. Papakita ko sa inyo kung paano tayo sasakay ng basta sa bus. Ayan. Bye. Ayan na nga. Sakay na tayo ng bus guys. Ayan na yung bus from here sa The Pearl until dun sa pinaka metro station yan na. Ayan. Sa train natin. Ayan. Try lang natin umopen. Ayan. Pasok na tayo. Ayan. Ayan. Solo natin yung bus. No, hindi pala natin solo. Nandito tayo ngayon. Ayan. Ayan. Ayan na nga. Papunta na tayo ngayon sa metro station. Dahil mula dito sa metro station, papunta dito sa bahay namin. Kailangan muna nating magpalit ng tren. Ayan. Sa beside ko, ayan ang aming ilang cleaner. My friend Rashid. Rashid, say hi to my channel. Hi! Ayan, nagkasabay kami ngayon dito sa tren. Ay, sa bus. Ayan. Ngayon, mamaya papakita ko sa inyo yung train station nila dito. Ayan. See you later. So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus papuntang galing tayo ng work ko sa The Pearl. Ayan, kasakay na tayo ng where are we going, brother? Train station, right? First time ko kasi mag-train from work to go work. Ayan. Pasok na tayo ng entrance. Ayan. Hindi ko lang alam kung paano to ano. Ayan. Pasok na tayo ng entrance. Ayan. Bibili muna tayo dito. Bibili muna tayo ng ticket. Sorry, medyo magulo yung pagkakamera ko. Hindi pa kasi ako marunong. Ayan, malapit na tayo. Rashid, where? I will buy tickets. Hello. Single journey. Ayan na guys, naubusan tayo ng single journey ticket. So napilitan tayong bumili ng card na kailangan nilang i-top up. Ayan, sige. Ayan, so guys, pasakay na tayo ng bus. Kakakaloka na, ubusan tayo ng single journey ticket. So kailangan nating bumili ng card, yung tina-top up. Ayan, kaloka. Ayan. So waiting na lang tayo ng darating na bus. So ayan na nga guys, nasa loob tayo ng bus. At ayan po. Punong-puno po ng tao ang bus. Ayan, nakakaloka guys. Punong-puno po tayo. Ayan, solo po natin ang train, ang ating upuan at ang loob nitong train. Kaya pala may kasama ko. Ayan na rin siya. Kasama ko sa Rashid. Ayan guys. Ayan. Dito, ayan yung pinaka-train station. Bawal kumain dito. Bawal manigarilyo. Hi, say hi brother. Ayan. Ayan. Actually, itong inuupuan ko, ayan, kung makikita nyo, para yan sa mga matatanda, sa may mga disabled, ayan. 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 Bawal manigarilyo, kumain, magkalat. Bawal magpapalit ng diaper ng baby dito kasi at syempre, maingat sila dito, ayan. Stay safe. Ayan. So, lilipat tayo ng tren mamaya. See you later again. Ayan.
So ayan na nga guys, nandito na tayo ngayon. Lilipat tayo ng panibagong train para makauwi na tayo. Lilipat muna tayo ng kanina, galing tayo dun sa unang tren, o parang connecting to. Dito na mapunta na tayo dito sa isa pang tren. Ito yung tinatawag nilang gold kineso, kineme. Nakaka-excite naman ito. At nandito pa rin siya, si Rashid. Rashid, sa'yo! Ayan. See you later! So ayan na nga guys, papunta na tayo sa next destination natin. Nakasakay na tayo ng panibagong tren. Hindi ko makikita, hindi ko lang ma-vlog kasi madaming tao. Next natin, papunta tayo ng Sukwak. Doon tayo maglalakad lahat. Ayan. See you later! So ayan na guys, nandito na tayo sa destination natin sa Sukwakit. Sa Sukwakit na ako bumaba. Ayan. Papanik na tayo sa taas. Then papakita ko sa inyo yung Sukwakit. Ayan. Punta tayo ng Sukwakit. Ayan. Panik muna ako ng elevator. Bye! So ayan na guys, nandito na tayo sa ayan na. Punta tayo sa Pilipinas. Ayan. Ayan. Kailangan muna natin daanan yung mga yan.